Samantala, idol, pinabulaanan po ng lokal na pamahalaan ng Alcala ang kumakalat po sa social media na umano'y hindi pagbibigay ng impormasyon ng LGU sa naganap na housing project awarding sa bayan. Ayon po sa post na na-share po sa isang page, hindi raw umano ibinabalita ang naturang programa dahil kasama umano ang ilang councilors na sa naturang kaganapan. Nilinaw naman ng LGU na peking balita umano ang kumakalat na ito at inilapag ang Facebook post sa opisyal na Facebook page ng munisipalidad na ito ay pinagbibigay alam at ipinost kasabay pa ng isang selebrasyon sa bayan noong February 13, 2025. Hinimok naman ng mga residente na maging mapanuri at alamin umano ang mga sources at ebidensya upang hindi ito magdulot ng hindi pagkakaunawaan. IFM News. IFM News. IFM News.